Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Via, tambalanista since 2011. Palagi ako nakatune in tuwing segment ninyo na. Nakikinig ako sa inyo while driving or during break time sa office. Part na kayo ng daily routine ko. Sumulat ako para ibahagi sa inyo ang mabigat na pasanin ko. Hindi na bago ang sitwasyon ko. Alam ko na maraming tao ang dumadanas ng masaklap na pinagdadaanan ko. Nakapangasawa ko ng gwapo, pero kilabot na babaero. Magaling magpaikot ng babae. Isa ako sa napaikot at nabuntis kaya nagpakasal kami. Alam niyo naman sa probinsya, kapag lumobo ang tiyan, kailangang pakasalan. Maalaga naman siya sa akin habang nagbubuntis ako. Ang hindi ko alam, tuloy-tuloy pa din pala ang pambababae. Best friend ko kasi yung kapatid niya at yun ang nagsasabi sa akin. Pikit mata kong pinalampas dahil buntis ako. Di nagtagal, nilandi na rin niya yung kaibigan ko sa trabaho. May asawa yung kaibigan ko at nabuntis niya. Nag-away kami ng matindi. Naghiwalay kami at pumunta ako ng ibang bansa para makamove on. Pero dahil may anak kami, constant pa din ang communication namin. Pinagpagawa pa nga kami ng anak ko ng bahay sa probinsya. Seaman ang babaero kong asawa. Alam ko na kapag umuwi siya, diretso muna siya sa babae niya bago umuwi sa amin ng anak ko. Ang sakit lang kasi kasal kami, pero never siyang naging faithful sa akin. Unti-unti akong nawawasak, tambalan. Hindi ko naman makasuhan dahil ayoko ng eskandalo. Kaya ang tanong ko na lang, kailan kaya mauubos ang mga kabit? Salot sa lipunan. Hindi ko alam kung paano o kailan ako makakawala sa sitwasyon ko. Hindi pa ako bumibitaw. Araw-araw akong bumabangon at lumalaban. Maraming salamat Nicole at Chris dahil isa kayo sa dahilan ng pagngiti ko. Nakakatulong kayo para kahit papaano mabawasan ang depression ko. Ang inyong tambalanista, Via. Via, gusto kong alugin yung utak mo. Bigyan mo ng headband. Gusto kong bigyan ka ng headband, Via. Pero bayaran mo ha. Bigay iba bili. O benta. Bentaan kita ng headband, discountan kita. Kasi kasi may pinagdadaanan ka. Tapos part kami ng routine mo, baka sabihin naman, grabe man lang, hindi man lang discounted. Hindi man lang nag-discount. Bigyan kita discount, 50. Charot. Anyways, Via, sorry but this one is on you already. Ano na to? Ang naisip ko dun sa sinabi mo na ayoko namang, ano ba yung sinabi niya?
ayoko namang i-channelin. Ano ba yung sabi niya? Ayaw niyang kasuhan. Ayaw niya namang kasuhan kasi ayaw niya ng iskandalo. eskandalo. Alam mo kung sinong naalala ko dito? Yung mga taong biktima na hindi na lang magsasalita kasi nahihiya sa eskandalo. Yun, kakapanood ko lang kasi ewan ko kung napanood mo na yung pinost siya ng isang host, si Bianca Valerio. Pinost niya recently yung kanyang experience where she was sexually assaulted by this guy. And apparently, based on, after siya nag-come out dun sa ganong klaseng experience, ang dami palang nabiktima nung taong ito. So, ang nakakalungkot talaga, sa totoo lang, is yung mananahimik na lang kasi natatakot na mapahiya. Kasi alam mo, yun yung nakakalungkot talaga dito sa world ngayon na ikaw na nga tong victim, bliname mo pa yung victim, shiname mo pa yung victim, sasabihin mo pa, kasi naman paano namang hindi siya anuhin kasi ganito siya magsuot. Yung bliname mo pa, 'di ba? Dati naman siyang ganyan kaya siya siguro ginanon. Hindi dapat ganoon. Kaya yung mga tao, kahit kailangan na nilang tumigil or kailangan nilang isiwalat o ilabas yung katotohanan, they don't. Bakit? Kasi may mga taong ganyan mag-isip. Wag na lang, baka maiskandalo. Ano na lang ang sasabihin ng mga ibang tao? Durog ka Tapos hahayaan mo na although this is always easier said than done. Sa totoo naman, kaya And hindi that's naman debatable. Oo, kaya naman lahat hindi lahat kayang mag-out, hindi lahat kayang matapang enough to do it. Pero kasi kung walang magsa-stand up and to be firm about a decision, na sa totoo lang nakakadurog, isipin mo araw-araw kang durog. Kung hindi ka magiging matibay about it, araw-araw kang durog. And then you will realize na isang araw, normal na sa'yo na durugin ka. O yun, normal na sa'yo yung feeling na ganun. Na normal na sa akin to kasi sanay ka na biktima ka. Totoo. Hindi dapat laging ganun. Correct ka. Isipin natin, lagi nating tatandaan na ang emotional abuse is almost similar to physical abuse. Abuse siya. Emotional and physical abuse, mental abuse. Lahat yan silang abuso. connected. Ibig sabihin, halos pare-parehas lang yan sa madaling salita. And wag mong hayaan na mangyari sa'yo yan. 'Di ba? Sinabi kong debatable to, partner, kasi may mga tao talaga kagaya ng binanggit natin sa unang tambalan kanina that they want to preserve their peace, their serenity. Correct. Case to case basis 'yon. In this case, pwede kang magsalita. Bakit? Kasi para maprotektahan din yung mga prospects. Yung mga iba. Yung mga iba na posible ding mabiktima ng asawa mo o ng jowa mo. Correct. At diba? alam mo, yung nakaka-lurky dito, walang sagot sa tanong kung kailan mauubos yung kabit. Kapag naubos yung kabit, wala na kaming topic ni Chris. Ito din yung topic namin kahapon Ano ka ba? Kaka-record lang namin ng podcast. Ito din ang topic. Oo, di ba? Last week, ito din. So, ibig sabihin, walang sagot sa tanong na kailan mauubos ang kabit. There is no answer kasi hindi sila mauubos. Okay? Hindi talaga sila mauubos. Padami pa nga ng padami, unfortunately. Nakakalungkot, diba? no? Nakakalungkot. So, ako ang diskarte ko nyari, kabit. Hindi yung kapag nalaman mong alam mong may sabit ang isang tao, dinidistansya ko yung sarili ko Diba? Kung halimbawa sinaktan ako sa aspetong pisikal o aspetong emosyonal or mental, alin man dun sa tatlong yon, dumidistansya na ako kasi ayoko madagdagan pa yung pain na yon o yung pang-aabuso na yon. Halimbawa sa mga mangungutanga, di ba? Kapag alam mong itong taong ito ay hindi nakakabayad, syempre emotionally in pain ka. Di ba? Financially in pain ka din. Kasi sinaktan yung bulsa mo, inipon mo, inutang niya rin Ano ka ba? Inutang niya lang. Physically na din, partner, in pain ka. Nabutas literal yung bulsa mo, di ba? At saka physically, na-stress ka, pumangit ka. Pumangit. Oo, di ba? So feeling mo na-abuse din yun. Nag-dry up ka, natuyot ka, friend. So itong taong to, lalayuan ko na. Every time na makikita ko to, distansya ako, hindi ko iaalaw na magkaroon kami ng communication. Tama. Di ba? Kasi lagi ako nasistress sa kanya. Oo. Di ba? So, Totoo you don't yun. allow these things to happen. Di ba? Na masundan. The moment na saktan ka ng isang beses, pangalawang beses, sige, hayaan natin. Pero kung tatlo, pang-apat, pang-lima, hanggang pang-10 beses na, medyo malaki na yung contribution mo din dito kasi you allow these things to happen. So sabi ko nga, medyo this is
on you, Via. Kasi actually, nagawa mo na ngang umiwalay eh. Nagawa mo na ngang umalis ng ibang bansa, ganyan. Tapos, bakit hindi mo magawa? Ang hirap kasi baka sabihin mo, di ikaw gumawa, Nicole. Kung kaya mo, 'di ba? Mahal ko eh. Oo, isa pa. Pogi kasi. Pogi kasi. Tsaka mahal ko, basically. Pangit man o pogi, mahal ko. Pero kasi, isipin mo paulit-ulit, babaero pa more. Ang sakit, no? Lollipop mo ni lollipop ng iba. Hindi kasi totoo, Parang di ba ganon. parang ganon? Oo. Sa'yo yung lollipop na yan, yung lollipop ng iba. Babalik sa'yo, kaka-lollipop lang ng iba. Ano ba? Ba't may pag-close up, Boy P? Ewan Ay, ko Boyet. Ewan ko dyan. Para ma-highlight yung sinasabi mo. Na lollipop. Na lollipop. Di ba? Actually, Via, alam mo naman kung anong gagawin mo eh. Siguro kailangan mo lang talaga ng mga tao who will push you. Maybe hindi naman yung tambalan kasi hindi naman namin alam yung sobrang buong kwento. So, magsabi ka dun sa people that you trust. Huwag ka matatakot sa eskandalo. Ito yung lagi kong ano dyan eh. Tsaka bakit skandalo? Skandalo ba yun? Hindi naman. Hindi, yung If you will go parang skandalo din the yun. legal process. Hindi, skandalo kasi in a way na parang malalaman nila ang dami palang babae. Di ba mas skandalo yung ginagawa niya? Di ba? Oo. Yung ganun. Yun yung sinasabi ko, partner, na nakakalungkot talaga about, for example, yung justice system, ganyan. Na minsan, hindi na lang natin pinupush kasi nahihiya tayo or mahal or ang hassle or may iskandalo. So, ang ending, yung estapador, 'di ba? Out there pa rin. 'Di ba? Meron akong nakakilala na ganyan partner, parang nung madami na siyang naloko sa isang probinsya, edi syempre, siguro yung mga naloko partner, hindi wala namang means na magdemanda or walang time, ayaw ng hassle. Ito nga yung protecting your peace, mga ganun. So ang ending, nakalaya. Umalis dun sa probinsyang yun, lumipat ng ibang probinsya. At doon ang biktima. At doon naman ang biktima. Oh. Kaya patuloy yung pag-victimize nitong mga taong to kasi walang nagsa-stand up. Kasi nga, natatakot sa iskandalo. Ang mahal-mahal kasi dito. Acceptance fee pa lang ng lawyer, kumusta naman, 'di ba? Tas yun nga yung peace. Kaya nga, alam mo sa totoo lang, debatable, malungkot, hindi ko alam kung anong ending. 'Di ba? Pero ang daming perspective na pwede mong tingnan or i-consider. Pagdasalan mo na maigi and wag mo na lang siguro isipin yung mga ibang mabibiktima. Sarili mo na lang siguro. Piliin mo naman yung sarili mo, Via. Yun na lang muna. Piliin mo yung sarili mo, and choosing yourself means letting go of this person who's causing you so much pain. Isipin mo yung term, araw-araw akong nadudurog. Hindi mo deserve yun, syempre. Walang may deserve ng ganun eh. How can you give love to your child kung ikaw mismo walang love? 'Di ba, kung ikaw mismo wala ka nun? 'Di ba? Totoo yun. You cannot give what you don't have. Paano yun? Kaya, hindi lang dito kawawa ikaw. Kawawa din yung bata kasi hindi niya makuha yung best sa kanyang mommy. Kasi durog na durog yung kanyang mommy. And hindi naman ibig sabihin na porke durog ka ngayon, hindi ka mabubuo ulit. There's always hope. Correct. May bagong umaga lagi. After the sunset is the sunrise. Correct. Hindi ko pa na-experience na after ng sunset, biglang gabi ulit. Diba? Diba? Laging sunrise ang kasunod. Correct. May kakayahan ka na nabaguhin na nangyayari sa buhay mo. Hindi madali. Oo. Pero kakayanin. Kakayanin. And then, you talk to people whom you trust. Yung mga taong to na magbibigay ng sense into you, 'di ba? Siguro, hindi kami yung mga tamang persons kasi tungaw naman kami mag-isip. Wala naman kaming sense minsan. Salasalat yung topic namin. Mamaru, ganun. So, wag kami. 'Di ba? So, wag kami. So, ibang tao na lang. Ganun. Correct. May mga, may mga tao din na pwede mo konsultahin. Maliban sa mga binanggit ni Nicole na, tao, mga pinagkakatiwalaan mo. Yung mga talagang Expert. mga expert, 'di ba, yung mga taong mayroong expert opinion, ng mga subject matter expert, 'di ba, mga counselor, mga ganon, kagawad. Mayor. Governor. Malay mo baka sakali makatulong sila, 'di ba? Diba? Expert eh. Correct. 'Di ba, mga counselor eh. Hindi mo masasabi. 'Di ba? Basta Diba? you go
to a person that you trust. Tapos maganda yon yung sinabi niya partner na na yung maalam sa mga ganyan. Correct, Yung correct. hindi lang bibigyan ka ng advice as in emotional advice, kundi bibigyan ka ng advice on what to do. Yes, Oo, step na- by step. step Para, by para step. maintindihan niya. Maganda kasi one-on-one yun di ba? Pag expert yung lalapitan mo. Alam mo, kami pwede naman. Pwede mo Pagkakasahin kaming- lang namin yung 20 minutes Oo, sa problema mo. Sa problema mo. Oo. Tsaka yung ang kaalaman lang namin, base dun sa kwentong binigay mo. Diba? So, hindi kami expert. Tama, mamaru Diba? lang kami. Mamaru! Always mamaru! Pero itong kwento mo ay sanang magsilbing lesson doon sa mga kaibigan natin na papasok sa isang relasyon. Kilalanin pong mabuti yung taong kakarelasyonin ninyo. 'Di ba? Hindi ito dahil napugian ka lang kaya pinakasalan Kaya go mo na. or na 'di ba na in love kaya ka lang sa ito kanya. na jaunters. Kasi nabihag ka ng Nabihag. kagwapuhan eh. 'Di ba? Napadala ka ng kagwapuhan ng paikot-ikot na matamis na dila. 'Di ba? Nabilog ka ng matatamis na dila. Isipin mo 'yun, no? 'Di ba? Dahil lang doon 'di ba nabuwang isang relasyon na hindi naman pala hindi mo deserve. Correct. 'Di ba? Pero on the other hand, partner, okay na din yung naloko siya ng pogi. Ang hirap na, yan na naman tayo, partner. Yung naloko ka na nga, tapos nasa wala pang itsura. Sa bagay Kumbaga, marami din gano'n. kumbaga, Wala na itsura, manloloko Kaya pa. nga, kumbaga parang gets ko naman babaero kasi may itsura. Ang mahirap yung paliwanag mo sa ibang Mas tao masakit. na totoo ba? Nang bababae ang itsurang yan. Charot. Well, whatever it is, pogi, may itsura, wala. Ang mahalaga kabisyo, let's do the right thing. Kilalanin mong mabuti yung taong kakarelasyonin mo, ha? Kasi ayaw natin na nasasaktan tayo sa bandang huli. Kasi nga, hindi natin kinilalang mabuti yung taong yun. And alam mo, Via, you deserve peace, 'di ba? Kaya ang ginagawa mo na nanahimik ka. Pero yung peace mo, hindi siya actually peaceful. 'Di ba? Peace siya kasi in terms of tahimik ka lang, hindi na lang ako magsasalita, okay na, victim na lang ako, ganun. Pero hindi siya peaceful kind of peace. 'Di ba? So piliin mo yung peaceful kind of peace. Alam mo na yan, green peace. Wag Two kami. piece. Wala talaga kaming wala kaming sense. Oo. Itigil na namin to Via. But I hope that you were able to pick up something from what we said. Ha? Salamat Via for sharing your story. Stay strong and be strong. Have that yan ang ipipray mo na, Lord, bigyan mo po ako ng tapang at lakas ng loob na gawin itong desisyon na ito. Kasi Maganda ito yun. naman yung tama. Ayan, diba? ultimate na maganda yung payo na yan. You pray over it. Correct. Diba? You pray for your you pray over your problems, Yarn. your husband and Yan. the whole family Correct. and the country. Yes, pray Diba? for world peace. Lahat na Okay, ipagdasal. tama na, wala na kami masabing Wala maganda. na. Itigil na nga natin to. Ayos na kanina Ayos na yung ending, partner Bala ka na Yan. dyan. Bala ka. Kaya mo na yan, Via. Alam mo na yung gagawin mo. You just have to be firm about it and you just have to be brave enough to do it. Do it. Yes. Okay? Salamat, Via. And again, Kabisyo, kung meron ka ring kwento na gusto mong share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. Bago tayo tuluyang umexit at sabihin na oras na para sa ating fans can, batiin lang natin na magandang morning and happy birthday ang ating sobrang tambalanista ni si Kuya Hill Rodriguez. Oy, Kuya Hill! Celebrating his birthday today. Ayan, 63rd birthday na nitong Maman Super na ito na Mukhang na sobrang, 42 lang yan Ay, kaya nga 63 na pala yan sa Kuya Hill. Oo, naku, dadagdagan niya yung ibibigay niyang malagkit. Happiest birthday sa'yo, Kuya Hill Rodriguez, and enjoy your special day. Ang lakas daw ng radyo diyan sa Santa Maria, Bulacan o Dynatech Santa Maria, Bulacan. May Santa Maria, Bulacan ba? meron, Yan. Hello Santa po Maria. sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Thank you. Sir Henry Paul Navarro Tria. Yan. Thank you. Good Salamat. morning. Salamat po sa mga nakatutok sa amin. At ikaw, kung tutok ka na, eto na, bibigyan ka namin ng chance manalo ng 500 pesos para sa ating FanScan. Kaya Manila, scan mo na! So this is the time na ilalabas niyo po ang inyong mga cellphones. Kung ikaw ay nanonood sa ating Facebook Live, ilalabas na po natin ang ating QR code. Kung ikaw naman yung merong sticker o merong calendar, iscan mo na yung ating QR code. This is it! Ayan! Nakita nyo na yung QR code natin. Ilabas ang inyong mga cellphone, open ang inyong mga camera at itapat sa QR code. Aha. May lalabas na tanong.
Mula sa programa ng Tambalan, napakasimple lang naman ng mga tanong na binibigay natin. For today, ano ang question? Eto, pakinggang mabuti para sa programa ng Tambalan. Ang ating tanong ay... Tan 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 tan. Anong organ ang nagpapaikot ng dugo sa katawan ng tao? Letter A. Kulugo, Letter B. puso, Letter C. pimple. Ayan. Organ ba sila? Ha? Hayaan mo na. Bahala kayo. Basta, napakadali lang po. Sagutin lang po yan sa ating via our QR code and then your name, contact details. And voila, may chance ka na manalo ng 500 pesos. At bago matapos ang programa ng Tambalan, i-announce namin yan. Ayan, ang dami na pumapasok. Oh, di ba? Salamat. Madali lang yung tanong. Thank you sa pag-join. O siya mga kabisyo. Muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!